Oh, kung makikita niyo iningian nga Christmas tree may dinang pakyano kay no kuno nga diri kuno hiya alaga ngay anay sa butanta ngay pagpalagay nin ada pa hiton December 16 may diton mga suga may dinaton mga nakaandam nga suga pag na akong bati laha na akong bati ada pa ko nin papasigahon di na pa ko December 16 ani na liwat yan naging tataod na liwat inin mo rupenin kay urusin baga oran mga bisita nga anhi diri hira baga basta-basta mauranan may dangayan didi an Shakes Bar di gyapon ang kapitan di kape may didi lumihan ito maruyag may didi lumi Batangas may daghapon didi overload puto bumbum update lang ini na didi plaza sulibang ko ani ngayon din niya ang buyak sa Sugar Cafe at maruruyag magbilyar may dagihapon nagdadart man Sugar Cafe iduduhan niya table air condition adi nga ni ngayon dart tapos adi kung karig niya mag-video kay tapos may dunira din yung mga rim nun so didi lang dapit sa buntay good afternoon. Today is December 7, 2024. Makalagi ta kadali ha. Yan hindi kan kita dito man. At dito man nga skina dito. Magkada kami tinatawag nga Christmas party Hanso Katumbapi. Mamay kala 36 years na ngayon Hanso Katumbapi. Since 1989. Honor niyan. Sige daw, kikitaon tala kung pwede kita dito makagkumbor balabag. Kung makikita niyo iningian nga Christmas tree in pirakadlaw na nga kay nga may dinang pakyano kay no kuno nga diri kuno hiya mapawa kay no kuno nga diri kuno hiya na laga ngay anay sa butanta ngay pagpalagay nin ada pa hiton December 16 may diton mga suga may dinaton mga nakaandam nga suga pero ang sering baga na akong bati laha na akong bati ada pa ko nin papasigahon di dahiton December wala kay mga dagkuton yung mga suga di na pa ko December 16 ngan usag gihapon nga di na liwat an payong-payong nga dako man ginaayad na liwat yan antinin nga baga masarap yan baga naglorlam ragay kaya naka negative 0.5 kita ang kanan na exposure na liwat yan naging tataod na liwat inin mo rupenin kay urusin baga oran mga bisita nga anhi diri hira baga basta-basta mauranan kaya luwag ini kay mga dagkuin yung mga putaw nga era iging tataod tapos tadi yun kinaan ang mga kiosk didi ang mga tent kung an era mga paninda bisitahon tayo na samtang baga medyo temprano kita ang sulibang ko baga binati ako boss ngayon patron limbuhan dako uguti kanda mana ambot yung makakadto kita sige daw matukob kita dito kasi taon tanga di era paninda ko na sige di Ido may the music sige like mute tanala may da ngayon didi an Shakes Bar Shakes Bar hello di gyapon ang kapitan di kape may dalot didi lumi Batangas may didi lumihan ito maruyag may didi lumi Batangas may daghapon didi overload an puto bumbum
Ay, okay, good. Oh. Siyempre, ang kinagabi dito ngayon rin naman. Oh, update lang ini na Didiha Plaza. Oh. Agay, upaya. Oh. Okay. Oh. Ha? Oo. Magpipili ka lang din kunain ka din baga magtatagay-tagay kinagabi. May tubig na ito. Oo. Oh, may kala. Ayos. Naroon yan yung mga pasiga. So entonces inin magbugat inin. So diri basta-basta baga magagabot. Siguro diri la tong pantemporaryo talagang pangkuan na ito. Oo, ha? Pag daw nag-music man dito. Ay, ayos. O ngayon, kinita ka. Ay, ngaran. Kadaw. Ay, ngaran. Rio. Ay, shout out Rio. Wala, kinita ka ngayon vlog. O, sige, salamat ha. Ayos. Yan lang. Naubusan kita. O, sunod ha. O, sunod pag... Kung ano nagkita kami ni Hari. O ngayon, kami ni Hari. Isang kay Hari. Oh, sige pag namagida ako kuha na sticker. Oh. Okay. Kaya kita dili. Kukuhan talera ka dali. May kalama 40 na, 36 years na kasi. Sige, ma-music kita. Susudlan tayo ng music. Para di rin maano. Kawar. Ano? Uy, sulibang ko. Ani ngayon din niya ang buyak sa Sugar Cafe. Oo. At maruruyag magbilyar. May dadidagi hapon nagdadart ha. Video key. Ato luyo. Amo to ang buyaks. Oo. Billiard house. Amo ini ang sukatumbapi. Ang buntay. Okay, kaya wala pa nakanta. Shoot it, baby, shoot it! Lalaan ko nga na yung baril. 7672. Attorney. 36. 7672. Ayos. Okay. 36 years. 36 years. 7. Manto na makanta na sakto lang at pagkada. Oh, may the music. So 36 years na. So anton maruruyag pag kukuan bibilyar amon din ni dapit. Air condition ini ha. Dini ha Sugar Cafe. Sige papakita ko hayo kung nanot may didi. Ambot kun man. Sugar Cafe. Aling mo di. Yes. So amoy din. Amoy bilyaran. Amoy bilyaran din. Duduhan nga table. Air condition ini. Umakadi kita didit era video kayan. Adi nga ni ngayon an man ani na din ni an dart
Tapos sa dili kung karig niyo mag-video kay. Oh. Di ba? Oo. So amin din niya Boyek. Boyaks. Ay restroom. Ato pera na. Tapos may dinira din yung mga irim nun ha. Oh. Ha? Tapos sa hapon dili. Yogurt ha. Milk tea ha. So dili lang dapit sa buntay. Oh, ato pera luwing nga may kuwan. Oo, so amo lang tatong pagkamahatagay yan nga baga istoryahon. Ay, basta lang. Sorry. Again, this has been your friend from another stars. Iniin magpapabiling lagi hapon niyo nga iyo buso sangkay. Sakiton yo. Good night, sweet dreams. Mama. Chup chup.